Abi, sino yung taong yun? Hindi ko alam. 'Di ba? Magkasama tayo. Tao po. Tao po. Ano pong ginagawa nyo rito? At bakit ka nagtatawag? Kilala mo ba yung mga nakatira dito? Mayla, Abi, halina kayo. Kumain na muna kayo bago kayo pumasok. Bagong luto ba yan, ate? Ayoko ng kaning lamig, ah. Huwag kang mag-alala, bagong luto yan. Nako, kakain ako ng madami. Ate, upo na tayo. Kahit di na ako magberenda mamaya sa trabaho ko. Ayoko nang kumain, ate. Busog na ako. Ako din, ate. Busog na rin po ako. Abi, sayang naman yung kanin. Huwag ka kasi magsandok kung di mo kayang ubusin. Itapon mo na lang, ate. O kaya, ipakain mo lang sa mga aso. Ikaw din, Mayla. Bukod sa ayaw mo ng kanin lamig, sayang din yung kanin mo, oh. Ate naman, itapon mo na lang. Tara na, Abi. Maninermo na naman si ate. Sayang ang mga kanin. Hindi kasi nila alam ang hirap ng mga magsasaka. O, buti naman at dumating na kayo. Ate, anong hapunan natin ngayon? Hoy, Ate Mayla, kadadating mo pa lang, hapunan na agad ang tinatanong mo. Eh, paano naman kasi? Hindi ako nakakain kanina sa kantin. Ang lamig ng kanin. Baka maaga lang naluto. O kaya late ka nang kumain, kaya malamig na. Hay nako, ate, parang hindi mo namang kilala si Ate Mayla. Di ba nga, hindi siya kumakain ng kaning lamig, feeling mayaman kasi. Ano masama dun? Eh, sa ayaw ko nga, anong magagawa nyo? Nako, paano ba yan, Mayla? Kanin lamig lang ang kanin natin ngayon. Eh, ayoko nga ng kaning lamig, ate. Gusto ko bagong luto. Hoy, Ate Mayla, kung makautos ka naman, wagas. Eh, kung ikaw na lang kaya magsaing. Paano ba yan, Mayla? Kasi... Bahala na nga kayo. ubos na pala ang bigas natin. Kaya kaning lamig na naman ang kakainin natin ngayon. Hayaan mo na, ate. Sige, papasok na ako sa loob. O pinsan, bakit mukhang problemado ka? Paano kasi, pinsan? Wala na kaming maisaing. Tapos, ayaw pang kumain ni Mayla ng kanin lamig. Nako, wala na ba kayong bigas? Wala pa naman akong pambili. Dahil naubos na yung konting perang naitabi ko. Total, may stock naman akong bigas sa bahay. Bibigyan ko na sa'yo yung kalahating kaban. Ako, maraming salamat sa iyo, pinsan. Nakakahiya tuloy sa iyo. Ayos lang yun. Hindi naman kayo iba sa akin. Kung iba lang siguro, imposibleng magbigay ng bigas. Alam ko naman kung anong hirap ang nararanasan nyo.
bago umani ng palay. Alam mo pinsan, kahit gaano kahirap magbukid, kailangan tiisin. Dahil paano kami, tayo, kakain kung walang magsasaka, di ba? Sa bagay, tama ka pinsan. O siya pinsan, uwi na ako at ihatid ko yung bigas nyo. Sige pinsan, maraming salamat ulit ha. Sige pinsan. Abi, Myla, kakain na tayo. Abi, Myla. Halina kayo at kumain na tayo. Ate, saan ka kumuha ng bigas natin? O Abi, yung kaya mo lang ubusin ang kunin mo ha. Kay Pinsan JR. O Myla, mamaya na yan pag sa cellphone mo. Lalamig na naman itong pagkain. Ate Myla, tapos na akong kumain. Ikaw? Ano ba yan? Malamig na naman tong kanin ko. Ayoko na kumain. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Sayang na naman yung kanin. Eh di kainin mo ate kung gusto mo. Eh sa ayaw ko nga kumain ng kanin lamig eh. Abi, ano ba yan? Para ka naman bata kung kumain. Ang dami mong kalat. Sayang yung mga kanin na nalalaglag sa plato. Sayang ba ate? Punasan mo na lang. Ate Myla, tara na. Sayang ang mga kanin. Araw-araw na lang ganito. Tao po. Tao po. Abi, sino yung taong yun? Hindi ko alam. 'Di ba? Magkasama tayo. Tao po. Tao po. Ano pong ginagawa nyo rito? At bakit ka nagtatawag? Kilala mo ba yung mga nakatira dito? Hindi po. Kayo po ba yung nakatira dito? Oo, kami nga. Bakit? Hihingi po sana ako. Kahit kaning lamig lang. Hindi pa po kasi kami kumakain ng kapatid ko. Kaning lamig? Bakit? Wala ka bang magulang? Uli lang lubos na po kami. Nangangalakal lang po ako. Kaso wala pa po akong naipon para pambili ng bigas. Bakit kanin lamig ang hinihingi mo? Hindi bigas. Mas okay na po kasi yung kaning lamig kaysa itapon. Palagi ko po kasing nakikita yung ibang mga tao ayaw nila ng kaning lamig. Tinatapon lang nila ito o kaya pinapakain sa mga alaga nila. Samantalang kami, hirap makabili ng bigas para maisaing. Sila tinatapon lang, sayang naman. Eh bakit sayang? Eh ayaw nga nilang kumain ng malamig na kanin. Masama po yun kasi kami, kahit isang butil lang po na kanin ang mahulog sa plato namin, pinupulot po namin kasi po sayang. Ang daming bata o tao ang hindi nakakakain ng tama sa araw-araw. Para po sa amin, ginto ang bawat butil ng palay, bigas o kanin man yan. Dahil katumbas nito ang bawat patak ng pawis ng mga magsasaka. Tama ang sinabi niya. Madaming hirap at pagod ang dinaranas namin bago makaani. Saglit lang at ikukuha kita ng bigas.
Pasensya ka na. Wala na rin pala kaming bigas. Naku, malaking tulong na po to sa amin. Maraming salamat po. Eto oh, natira sa pamasahe ko kanina. Bumili ka kahit sardinas lang na ulam nyo. Maraming salamat po dito. Tsak matutuwa po ang kapatid ko kasi may pangkain na po kami. Sige po, tutuloy na po ako. Maraming salamat po ulit dito. O ano, Myla, Abby, anong pakiramdam at masasabi nyo? Ate, simula ngayon, kakain na po ako ng kaning lamig. Pasensya ka na. Ako din ate, magiging masinop na rin ako kumain. Hindi na ako magiging makalat kumain. Mabuti naman kung ganon. Kasi madami nang hiram na bigas ang ate nyo sa akin. Dahil madami nga daw kayong nasasayang na kanin, sabi niya. Totoo ba ate? Oo nga ate. Biro ko lang yun. Pinsan ko kayo. Kaya hindi hiram yun. Tulong ko yun sa inyo. Mabuti naman at napagtanto ninyo kung gaano ka-importante ang bawat butil ng kanin. Mga ginto ang bawat butil nito. Kaya dapat napahalagahan natin ito. Pasensya ka na talaga ate. Nakakatuwa. Dahil ngayon, alam nyo na ang bawat butil ng palay o bigas o maging kanin man ito ay masasabing gintong butil. Sige pinsan. Abby, Myla, alis na ako. Sige pinsan, mag-iingat ka. Salamat ulit ha. Maraming salamat din kuya. Sige.